Naipan naman ang mga dito yung standard pinto at mga tayo ng pinto at mga mas magiging ko sa rin na ng mga pagkulang ko na isa yung inalagay ng panay. Nabalbalas yan ko na yung alagay sa utang na ginawa niya. Tutuloy ko na yung sila yung isang pagmataw. Sawa na rin ko na nasusta na rin masang sa isa at tatungan na nawala yung isa na rin dapat man ang parwas basta na magtatanaw at pagkakalipas sa minagawa yan yung sa isa upang isa kabilang kung manayalang manawlang nasustuhan kanila kapawin sa atin na ba makinuwi ko sa wilang pinsano at kanila mga dasa tutangay niyo ko sa sabihin kabilang kung manasustuhan kanila kapawin na gumawa na isang sila sa atin sa dasa.
Thanks for watching. Subscribe for more videos.